pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpapon. Ating bigbisin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Paklagin niya. Sa katang mati agad eh. Mati naman nga. Makanta. Photographer ko. Yang ninong tao, ibisuran kong sulat. Alakas ka sa bundok! Makasumali ka! Tako kari darang bengin niya. Magluto na ka no. Sika ako man. Mag-tricycle driver mo pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa mo. Alam mo.
mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin Piliin. Piliin ang katotohanan. Yung tatlo, salubungin nyo dyan. Miss! Diyos ko, anong gagawin ko? Invento ako ng gamot para sa mga may sakit na hindi na gumagaling. Yung iniisip ko para dito sa lupain natin na binarap pa natin sa mga ninuno natin. Hindi ako nagkaroon ng boyfriend eh. Ang nanay na bahala. Ha? Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupang mong tao. Minsan tamo kumambye, hindi lugod mo, kareng kalupang mong mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tao. Hey, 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 lugod mo, hindi. Lugod mo, kareng kalupang mong mabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tao. Let's get down to business. Learn all about Kapampangan culture. Live
Live every day with style. Join us on our joyride. Only here on CLTV 36. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin Piliin. Piliin ang katotohanan. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususo keng katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng miyaliwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampangan Bacolor. In kapakibatan, sinlag neing aldo, alanang dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Yung buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan, sana ma-in love ta, ma-fall in love ta mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka. Kaya amanong siswan, kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting ang amanong siswan.
Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagsasara ng mga barangay service road dapat ipaalam muna sa munisipyo o city government. Regulasyon sa pila ng mga community pantry dapat siyasatin ng mga LGU ayon sa DILG. Higpit ng quarantine protocol pinangangambahan ng mga arawan ang kabuhayan. At palengke-style community pantry itinayo sa Santo Tomas, Pampanga. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito na ang mga naunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Nagrereklamo ngayon ang ilang tricycle driver sa Barangay Dolores dahil sa pagsasara ng Sampaloc Service Road. Nauunawaan naman daw nilang umiiral na household lockdown sa Pampanga, pero hindi naman daw epektibo ang ginagawang hakbang para pigilan ang paglabas ng mga tao, bagkus dagdag gastos lang para sa mga commuter ito. Naritong report. Dahil sa umiiral na household lockdown sa Pampanga, labis ang pagsusumikap ng mga lokal na pamahalaan na limitahan ang galaw ng mga kabalen. Frontliner ang mga barangay official sa pagpaplano na limitahan ang paglabas-masok ng mga tao sa kada komunidad na kanilang nasasakupan. Dito sa Barangay Dolores, siyudad ng San Fernando, Pampanga, umaangal ang ilang trike driver at commuter dahil sa hinarang na Sampaloc Service Road. Ang dumagdag na distansya ng biyahe, kumarga sa gastos ng mga pobreng tsuper. Paskuhan, pabalik, Paskuhan din. Ay, ganun. So paano po ang pamasahe natin? O pabalik, nagdagdag ng 5, iba nagreklamo pa. Gustong maunawaan ng mga trike driver ang ginagawang pagharang sa kalsada. Puna nila ay hindi rin umano ito epektibo dahil nakadaragdag lamang sila sa congestion ng mga sasakyan sa main road. Hindi rin naman daw ito epektibo sa mga pagharang sa mga tao dahil isang hakbang lang ay makakalabas na ang mga gustong lumabas. Kaya ang kanilang panawagan, itong harang sa Sampaloc, tanggalin na para makagalaw na kami ng maganda. Agad na nakipag-ugnayan ng CLTV News Team kay Louis Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando. Kinumpirma niyang may abiso naman ang Barangay Dolores sa paglalagay ng harang na bakal at itinumbang poste ng kuryente sa gitna ng kalsada sa Sampaloc Road. Kasalukuyan, merong ginagawa ang Barangay Dolores doon. Meron silang road rehabilitation. Ang tinutukoy na rehabilitasyon ay ang nasa rampang bahagi ng kalsada na rough road na. At sa paliwanag ni Clemente, mabubuksan naman umano ito, ngunit nasa kamay ng barangay kung kailan. Sinabi ng opisyal, kailangan tumalima ang barangay official sa panuntunan naman ng DILG na sa pagsasara ng mga service road, hindi ito kailangang maapektuhan ang queuing ng volume ng mga sasakyan sa main road. As experience kasi namin, sir, last year, masyadong malapit sa mga labasan going MacArthur yung kanilang mga checkpoint. Ang nangyayari, nagkakaroon ng mahabang queuing yung mga papasok sa mga kanto nila na nanggagaling ng MacArthur. And of course, nagkakaroon na ng ripple effect. Nagkaka-traffic na rin sa MacArthur. Ayon sa DILG, sa ilalim ng Memorandum Circular No. 2020-145, tuloy ang programa ng gobyerno na linisin ang lahat ng obstruction sa sidewalk at maging sa mga access service public road sa mga probinsya gaya ng Pampanga na nasa ilalim ng MGCQ. Paolo G. Santos, CLTV News. Matapos pahintulutan ng National COVID-19 Task Force na mabakunahan ng mga alkalde at gobernador na mula sa high-risk at critical area, tumanggap na ng unang dose ng Sinovac vaccine si Olongapo City Mayor
Roland Paulino Jr. Samantala, patuloy pa rin ang paghigpit sa mga biyahero at motorista na mula sa NCR Plus bubble. Tanging mga may essential activity lamang ang pinahihintulutan na makapasok sa lungsod ng Olongapo. Narito ang report ni Rainiel Pawi. Nitong unang linggo ng Abril, kinumpirma ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon na maaari nang makatanggap ng COVID-19 vaccine ang mga governor at mayor mula sa mga lugar na kinokonsiderang critical zone. Ayon kay Dizon, unang mababakunahan ang mga opisyal mula sa high-risk at critical area na natukoy ng Department of Health. Kabilang na riyan ang NCR Plus na binubuo ng Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal. Kasali rin ang Cordillera Administrative Region at Central Luzon. Kaya naman nitong April 27, nakatanggap na ng unang dose ng Sinovac vaccine si Olongapo City Mayor Len J. Paulino. May prior announcement naman ng DOH na ang mga mayors pwede nang bakunahan, provided na under sa yung location nila is under high risk or critical classification. Na-clarify din naman nila na yung Olongapo mismo, one of those qualified. Sumailalim din siya sa assessment, check-up, counseling at monitoring. Isang hakbang din umano ang pakikibahagi sa vaccination upang mahikayat ang taong bayan na magkaroon ng tiwala sa bakuna. On our part naman po, we just make sure that whenever there are vaccines distributed to us, na-roll out po agad namin para hindi na po natutulog yung bakuna rito. Basta nabigay sa amin, within the next few days, inuubos po agad namin para po mapunta sa mga beneficiaries po natin. Base sa 2015 census, higit 233,000 ang populasyon ng syudad. Hangad ng City Health Office na 70% ng populasyon ang makatanggap ng bakuna upang makamit ang herd immunity. May dalawang pamamaraan upang magparehistro ang mga nais magpabakuna sa Olongapo. Una ay ang registration sa barangay hall o health center. Maaari ring gamitin ang kanilang online registration app o mag-scan ng QR code para sa contactless na pagpaparehistro. Samantala, bilang entry at exit point ng Zambales at Bataan, nangangailangan ng medical certificate ang lahat ng biyaherong papasok sa syudad. Tanging mga biyahero at motorista na may essential activity lamang mula sa NCR Plus bubble ang maaaring makapasok sa Gapo. Hindi naman po sobrang bigat ng requirements namin. Actually, medical certificate lang po. It just so happened na medyo extra higpit po kami pagdating po dun sa mga naka-NCR bubble. Kasi technically po, ang nilabas nilang rules ay bawal silang lumabas for non-essential purposes. So, ini-implement din po namin yon. Sa latest coronavirus bulletin ng Olongapo City, umabot na sa 1,413 ang kumpirmadong kaso sa lugar. 156 sa bilang ay aktibong kaso, 63 ang namatay at 1,212 ang recovered o gumaling na mula sa COVID-19. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Senator Ontiveros nanawagang tuldukan ang red tagging sa mga community pantry organizer at regulasyon sa pila ng mga community pantry. Dapat siyasatin ng mga LGU ayon sa DILG. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition, Mitsubishi Motors.
Huwag magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente. Huwag ding magtayo ng struktura malapit dito. Anumang bagay na dumikit sa linya ay pwedeng maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Isang paalala mula sa NGCP. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Dismayado si Senator Risa Ontiveros matapos ang red tagging incident ng isang community pantry organizer. Ayon sa senadora, hindi itong panahon upang kitilin ang bayanihan spirit ng mga Pilipino na patuloy na nakikibaka sa gutom na dala ng pandemya. Aminado rin siyang senyales ang pagdagsa ng taong bayan sa mga community pantry na kulang ang ayudang nanggagaling sa pamahalaan. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Kinondena ng 8 senador mula sa majority at minority blocks ang nangyayaring red tagging sa mga community pantry organizers sa buong bansa. Kabilang sa naglabas ng joint statement para sa mga pulis at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ay sina Senator Ralph Recto, Senator Franklin Drilon, Senator Nancy Binay, Senator Laila de Lima, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Kiko Pangilinan, Senator Grace Poe at Senator Risa Hontiveros. Nang bumisita si Hontiveros sa Pampanga para sa paglulunsad ng isang mobile clinic, muli niyang ipinaalala na sa pag-usbong ng mga community pantry ay ang pagpupursige nila na maihiwalay ang red tagging sa konsepto ng bayanihan. Sobrang hindi deserving na i-red tag yung ganyang mga kabataang Pilipino tulad ni Ana Patricia noon na nagbibigay daan at dumami na yun. Siguro mga 300 na daw sa buong bansa. Ang ganda, pagbibigay daan ito sa pagtutulungan. Ang tinutukoy ng senadora ay ang pagre-red tag ng Quezon City Police at NTF-ELCAC kay Ana Patricia noon na siyang nagsimula na maginhawa community pantry. Giit pa ni Hontiveros, ang mga ganitong klase ng aksyon mula sa kinauukulan ang nagpapalala sa hirap na nararanasan ng mga Pilipino ngayong panahon ng krisis. Hindi nakakatulong, bagkus pinatitindi pa ang hirap at gutom ng ating mga kababayan. Palatandaan din umano na ang pagdagsa ng maraming Pilipino sa community pantry ng kakulangan ng ayuda o tulong mula sa pamahalaan. Tanda ito na kulang ang ayuda sa ating mga kababayan para makabili pa rin ng mga basic needs, lalong-lalo na ng pagkain. Kaya sinasabi ko rin po, step up, mag-step up po ang gobyerno natin sa usaping pangkalusugan at usaping pangkabuhayan, kasama na po yung pagkain. Samantala, matapos ang insidente ng red tagging, iniutos ni National Security Advisor Hermogenes Esperon ang gag order kay NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy at Army Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Ang dalawang opisyal ang pasimuno sa red tagging kay Ana Patricia noon. Suportado naman ng palasyo ang gag order kina Badoy at Parlade. Dahil dyan, walang karapatan ng dalawang opisyal ng gobyerno na magkomento o magpakalat ng impormasyong wala namang basihan ukol sa community pantry. Ang community pantry ay tinaguri ang makabagong bersyon ng bayanihan spirit ng mga Pilipino na tulong-tulong sa pagsulong. Rainiel Pawid, CLTV News. Maaari umunong maging super spreader ng coronavirus sa mga community pantry sa bansa kung hindi maire-regulate ng maayos ang pila sa kada komunidad. Ayon sa Department of Interior and Local Government, mungkahi ng kagawaran sa mga lokal na pamahalaan, alamin ang regulasyon ng mga organizer sa pamamahagi ng ayuda. Narito ang detalye. Ang replika ng maginhawa community sa Quezon City ay hindi na halos mabilang na nagsisisulputan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Katunayan dito, sa syudad ng San Fernando, Pampanga, ang bayanihan ay hindi lamang tinularan ng mga nagmamalasakit na estudyanteng kabataan, pribadong individual, kundi maging pati ng mga taong simbahan. At sa halos 2 linggo na pag-arangkada ng mga community pantry dito,
Ang Our Lady of Sorrow sa Barangay Dolores, hindi nawawalan ng mga kabalen na nakapila para sa ayuda. Mula sa umaga hanggang hapon, na partisyon ng pamamahagi ng ayuda. Kapansin-pansin dito ang naiprograma ng mga organizer na may priority lane para sa mga senior citizen na hindi maiwasang lumabas para pumila. Kaya para kay Lola Edita Lopez, kaginhawaan ito. Salamat, pinauna ako. Salamat sa tulong. Nangunguna yung apong Ginoo sa taas na binigyan niyang biyaya. Ayon sa barangay tanod ng Dolores na si Alexander Ocampo, malaking bagay ang koordinasyon ng mga organizer para magkaroon ng sistema, lalo na ang asistehan ang mga vulnerableng sektor. Pina-priority po namin yung mga senior, lalong-lalo na po yung mga may kapansanan na medyo may stroke na ganon. Sila po ang priority talaga, yung mga senior natin. May inuuna yung mga senior citizen, nakahiwalay na yun sa kanila para hindi na nila kailangan pumila at makauwi na agad sila. Sa paliwanag ni Barangay Dolores Kagawad Alan Pacho, inisyatiba na nila ang tulungan ng community pantry at hindi na inubliga pang kumuha ng permit ang simbahan sa pagdaos ng pamamahagi ng ayuda. Actually, nag-volunteer na kami. Dati wala man tumutulong na barangay dito, kaya lang nakita namin nahihirapan sila. Tsaka medyo umaba na yung, dahil nalaman ng mga tao, umaba na yung pila. Dati konti lang, pero ngayon dami na kaya. Ayon kay DILG for Barangay Affairs Undersecretary Martin Dino, kailangang pangunahan ng lokal na pamahalaan ang paggawa ng guidelines na alinsunod sa community quarantine classification nito dahil mababaliwalaan niya ang konsepto nito kung ang pumipila sa community pantry ay hindi allowed lumabas. Walang pwedeng pumila pagka-curfew dahil may batas. Pangalawa, ipaalam ng organizer ang pangalan niya sa barangay. Ipaalam kung gaano karaming pamimigay para alam natin kung ilang personnel ng mga tanod ang ipadadala. Pagkatapos, dapat yung pagkakalat dahil unang-una kawawa naman yung mga nakabirda sa teachers village. Tapos yung personal hygiene, saan umiihi yan? Dahil libo na sila eh. Pagkatapos, hindi bawal kumain. Yun siya, dahil unang-una tatanggalin mo yung face mask mo. Hindi lamang umano si Yusek Dino ang nangangamba sa kalagayan ng mga community pantry na hindi maayos ang koordinasyon sa LGU. Mismong si Health Secretary Francisco Duque III ay naalarma na rin umano dahil sa sitwasyon ng mga taong nakikipagsiksikan sa pila na bumabali naman sa kautusan ng gobyerno na bawal ang gathering. Ultimo si Secretary Duque ang nag-suggest at saka nagsabi na magiging super spreader to. Nagsalita na rin si Dr. David ng Octa Research. So ngayon, vindicated yung sinasabi ko. Hiling ni Dino, huwag umano siyang masamain sa mungkahi nito na kailangang humingi ng abiso ang mga organizer sa barangay. Dahil kahit na mabuti ang intensyon kung hindi pag-aaralan ang implementasyon, maaari umano itong magpakompromiso hindi lamang sa mga nagbibigay, pati na sa mga pobreng pinagkalooban ng ayuda. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News Palengke Style Community Pantry, itinayo sa Santo Tomas. At higpit ng quarantine protocol, pinangangambahan ng mga arawan ang kabuhayan. Magbabalik ang CLTV News.
Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Yung tatlo, salubungin nyo dyan. Miss! Diyos ko, anong gagawin ko? Bento ako ng gamot para sa mga may sakit na hindi na gumagaling. Yung iniisip para dito sa lupain natin na minarap pa natin sa mga ninuno natin. Hindi ako nagkaroon ng boyfriend eh. Ang nanay ng bahala. Ha? Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Hitik sa masustansyang pagkain ng isang community pantry sa Santo Tomas, Pampanga. Layon kasi ng mga organizer na bukod sa malamnan ang tiyan ng bawat residente, ay maging malusog din sila lalo na ngayong pandemya. Silipin natin ang palengke-style community pantry na ito sa barangay San Matias. Narito ang report ni Rainiel Pau. Samot-saring gulay, karne ng baboy, manok, bigas at maging herbal drink. Yan ang laman ng community pantry na ito sa barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Sa pinagsamang donasyon ng mga pribadong tao, institusyon at lokal na pamahalaan na buo ang palengke-style na konsepto ng community pantry na ito. Gaya ng pangkaraniwang community pantry, bawat individual ay pahihintulutang kumuha ayon sa pangangailangan ng kanilang pamilya at maaari namang magbigay base sa kanilang kakayahan. May nakaposta ring mga marshal sa lugar upang mapanatili ang physical distancing ng mga kumukuha ng supply ng pagkain. Dahil sa hindi pinahihintulutan ng pananatili ng matagal sa community pantry dahil na rin sa banta ng COVID-19, ang mga residente ipinaabot ang kanilang pasasalamat sa social media. Para kay Mary Ann Castro, malaking bagay ang community pantry upang maitawid ng mga naghihikahos na pamilya ang pangangailangan sa pagkain. Gayunpaman, iba yung pag-iingat rin ng pabaon ng mga residente sa mga community pantry organizer. Gaya ng ibang LGU, hindi rin ipinagbabawal ang pagtatayo ng community pantry sa buong Santo Tomas. Mahalagang busog at malusog umano ang komunidad lalo na't kailangan ng malakas na resistensya upang malabanan ang nakamamatay na coronavirus. Kaya naman ang kanilang mga ipinamamahagi garantisadong masustansyang pagkain. Payo ng local government, mas mainam kung ipagbibigay alam sa kanila ang pagtatayo ng community pantry upang makapagtalaga umano ng security aid na magbabantay kung nasusunod ang ilang health at safety protocols. Isa ang Santo Tomas sa may mababang kaso ng COVID-19 active cases sa buong Pampanga. Subalit hanggat hindi umano bumabalik sa zero ang kanilang talaan, wala silang dapat na ikakampante. As of April 25, 195 na ang kumpirmadong COVID cases sa lugar. 39 ang active cases, 10 ang namatay at 146 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ibang balita, nangangamba ang ilang manggagawa na arawan ng sweldo sa napipintong deklarasyon ng uri ng quarantine classification sa mga probinsya sa bansa. Daing ng ilang obrero sa Pampanga, sana raw ay bigyan sila ng konsiderasyon. Narito ang ulat. Sa napipintong deliberasyon ng quarantine classification sa buong bansa bago sumapit ang 30 ng Abril, inaabangan na ng bawat Pilipino kung luluwag na nga ba ang nararanasang lockdown ng ilang probinsya. Gaya dito sa Pampanga na kahit MGCQ ang umiiral na household lockdown na isang executive order ng probinsya,
kinababagutan na ng ilang kabalin. Ang epekto nito para sa mga arawan ang kabuhayan, ang tingin sa lockdown ay isang parusa. Isang halimbawa ay ang mga tricycle driver. Sa ngayon po, wala po, mahina talaga. Ano ng pasada namin, mahina talaga po. Nangailangan talaga ng ayuda ang mga tricycle driver. Ang kawalan ng pasok sa eskwela at limitadong paglabas ng tao, kabawasan sa inuuwing kita ng mga ito. Sana po, magbalik na po sa dati, paghihirap ng mga tao. Sa kumikitid na oportunidad ng ilang mamamayan na nooy may hanap buhay, daing nila ang alalahanin sa kanilang kinabukasan. Gaya ni Jefferson Figueroa na hindi na na-renew ang kontrata bilang gasoline boy dahil sa pagbabawas ng tao sa pinapasukang gasolinahan. Wala pa akong trabaho ngayon. Dala ng pandemic natin eh. Sinubukan na rin anya niyang makipagsapalaran bilang isang rider. Ngunit dahil sa paiba-ibang quarantine classification, ang kumpanya na nakadepende sa pagbubukas ng ekonomiya, ang kanyang pagiging delivery boy, on-call na lang. Parang on-call lang kasi kami at saka hindi tuloy-tuloy yung trabaho. Parang tatawagan ka lang pagka maraming delivers. Patuloy na lumalala at papalaki ang unemployment rate sa bansa. Ito ang datos ng Philippine Statistics Authority sa pagpasok ng taong 2021. Mula Enero hanggang nitong Pebrero, umabot sa 8.8% ang unemployment rate sa bansa. Ito ay may kabuuang 4.2 million na Pilipino. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo naman balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official, ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.